Welcome back to Good Morning Boss. At ngayon, Jules, meron tayong makakasama na naman. At syempre, pag-usapan natin isang hot issue nga ngayon. Kasi yun nga, Sandro, na patuloy pa rin yung crisis dito sa mga bansa ng Libya at maging sa Gaza. At nakakalungkot nga, no, yung nakikita natin sa international news na maraming mga nasasawi na iba't ibang civilians. Pero syempre, mula naman sa panig ng Pilipinas, paano nga ba natin pinaprotektahan itong mga OFWs natin? Kasi napakarami natin OFWs sa mga nasabing bansa. Kaya ngayong umaga, makakasama natin ang administrator ng POEA. Walang iba kundi si Sir Hans Leo Cacdac. Good morning, sir. Magandang umaga, Jules. Magandang umaga, Sandro. At sa inyong mga tagapanood, magandang umaga rin. Sir, ngayon siguro to start off, hingi muna kami ng update. Kamusta na ba yung situation dyan ngayon regarding sa alert level? Parang may crisis level ba? Crisis level 4? Yes. Sa ngayon, it's alert level 4, mandatory repatriation. Patuloy ang repatriation efforts on the ground. The DOL and the DFA are there on the ground. Secretary Baldos had recently further reinforced yung team on the ground with 2 additional labor attaches and a team that will join the DFA rapid response team. Okay. Sir, ano po ba yung estimate number ng mga OFWs natin sa Libya and Gaza? Well, sa Libya, ang OFW count namin ay around 8,000 OFWs. And sa Gaza, ang mas present sa Gaza, around 100 Filipinos are spouses and family members of Palestinian nationals. So, mas yun ang present sa Gaza. So, yun po ang account natin. Sa Israel ay meron na presence din ng mga Filipino caregivers. And yun po ay binabantiyan din ho natin na although alert level 2 pa lang naman ho sa Israel. Yes. Sir, with all our kababayans that are working sa area na to, alam ko usually meron silang kailangan ng mga document or mga paperwork para makauwi sila. Yung, parang part na nga dito yung exit visa. So meron po tayong naririnig na hindi na daw kailangan ng exit visa para makauwi. Meron na po, is this something that's ongoing already or just a proposal pa lang that we will be doing? Ongoing na yun. That's right. Sec Baldos also made the announcement the other day na facilitate ng team, ng Philippine government team on the ground, ang ating labor attaché din ay pumunta, dumulog sa Ministry of Labor sa Libya para hilingin na yung exit visa ay i-waive na. And all that is necessary is, of course, yung passport para makalabas and then a travel document, a document entitled travel document that will be issued by the DFA official, the Chargé d'Affaires on the ground. Okay. Sir, that's in Libya, di ba? Pero, kamusta naman po yung mga OFWs na gustong umuwi from Gaza and Israel? Kasi, yung datos, Sandro, no, more than 1,009 na sasawing civilians and about 300 children in Gaza. So, kamusta naman po sila? Yun naman po ay hindi naman issue ang exit visa when it comes to the Gaza Strip. So na-facilitate naman po ng DFA natin, including yung Philippine Labor Office din on the ground, yung pagdilikas ng mga Filipino citizens from Gaza. But as I said, Gaza is a different situation in a sense na these are spouses and families of Palestinian nationals. So they have stronger roots, deeper ties to Gaza and to Palestinians. And therefore, kailangan sa alang-alang yun sa pagsasagawa ng pagdilikas doon. Yes. Sir, ngayon po ba nakakailan na po tayo mga kababayan na nakakabalik na nga dito sa ating bansa mula sa mga said areas? Well, ang count total is 800 na nakabalik with around 670 assisted already by the OWA. Merong marami, yung balance between 678 and 800, yun po ay ipinauwi ng mga sarili-sarili nilang mga employers. So, facilitated by their own employers yung kanilang pagpapauwi. But yun po ang ating figure sa ngayon, around 800. And the efforts to repatriate, to evacuate our citizens is ongoing, and meron tayong 2 exit points mainly by land westward to Tunisian border, and then by sea yun naman ay out of the ports of Benghazi, and doon po naman yung mga ships ay dadalhin yung ating mga OFWs sa Malta,
and then from Malta, they fly out for flights to Manila. Yes. Okay. Sir, sorry, a follow-up question lang. Pagbalik naman nila dito sa Manila, meron ba tayong mga ginagawa, mga debriefing sa kanila? Kasi syempre, it's sort of a traumatic experience for them to experience yung mga nangyayari nga dun sa areas nila. Yes, dito naman, sa pagdating dito sa Pilipinas, recently tinalaga ni Sec Baldos, kinonsolidate niya lahat ng mga services na binibigay ng different dole agencies. Ang tawag dito ay Assist Well program. Yung WELL stands for first W, yung welfare assistance, handled by the OWA, which includes airport assistance, transport assistance, as well as accommodation before going home to their respective provinces or areas of stay, and meron ding psychosocial counseling. Ito yung binabanggit mo, Sandro, kanina. Yung E stands for employment. Yun yung employment facilitation or employment referral, either local or overseas jobs, handled by the DOLE and the POEA. Yung L, yung first L, is livelihood, handled by the National Reintegration Center. And ito naman yung pagbibigay ng mga livelihood options. Binibigyan yung mga bumabalik ng checklist, around 100 or so livelihood projects or options that they would want to consider. Tapos binibigyan sila ng starter kit with a 10,000 peso seed capital if they opt for a livelihood project. The last L is legal assistance. So sa POEA yun, we provide legal assistance for those who have claims or mga kaso na gusto nilang idulog o i-file sa kanilang mga recruiter at mga employer. So maganda, Sandro, na may isang buong package na or program na talagang nag-aabang sa lahat ng OFW sa pabalik. Pero gusto ko mag-focus doon sa doon sa employment. Kasi hanggang kailan po ba, meron po bang deployment ban doon sa mga nasabing bansa para makabalik sila doon? Hanggang kailan po yan? Yung sa international arena mismo. When we speak of deployment bans, so far there are 16 countries or territories where merong deployment bans. And with speaking of Libya, of course, yung alert level 4, I would think kasi it's the DFA who makes recommendations with regard to the political and security situation here. And so yung pagtatalaga ng alert level 4 depends on how the political security situation will improve. Yung employment facilitation basically means we advise and make referrals or facilitate yung employment process or re-employment process ng mga returning OFW. So for instance, sa POEA, kung gusto nilang patuloy na overseas employment, we provide them with the options. Sino yung may mga job orders that match their skills. So kung engineer yan or nurse, ito yung mga ilalatag namin yung job orders na nasa sa amin. At kung gusto nila, nanaisin nila, ay i-refer din namin sila sa recruitment agencies na merong job orders na ganoon. So, it's a matter of matching and presenting the job options to our returning OFWs. Yes. Sir, as for the returning OFWs, kumbaga since work nga nila yung nandoon and then now they are hindered from working there because of the situation in that area, pagdating po dito, meron po ba tayong mga assistance na binibigay sa kanila para kumbaga makatulong at pagtuloy sila sa kanilang mga pamumuhay? Yes, I would say that the livelihood component of Assist Well addresses that concern, Sandro, and this is basically yung pagbibigay sa kanila ng kanilang livelihood options. As I said, merong 100 options doon, livelihood projects that they can avail of. These are from micro to small scale and possibly even medium scale projects that they can undertake. And meron ding technical assistance provided to them about entrepreneurial skills and startups, etc. And then, of course, as I said, the starter kit includes the 10,000 peso seed capital that they can avail of. Alright, sir, sa pagtatapos ng panayam natin, siguro mensahe nyo na lang po sa mga kababayan natin na nasa Libya in Gaza na nais siguro makabalik na dito. Contact numbers din po, sir, like if they have family na para kumbaga kailangan po ng assistance at ng tulong po ninyo. Yes, ang akin pong maipapayo sa ating mga kababayan ay patuloy po ang repatriation efforts ng ang Philippine government sa Libya. Ay kontakin lang po or make yourselves known sa ating mga government authorities sa Libya. Pwede rin ho yung contact ay through us sa POEA. Ang aming hotlines ay 722-1144, 722-1155. Nasa Facebook at Twitter din po kami
Alam namin na marami sa inyo dyan ay nasa Facebook at Twitter din. Pwede rin po kaming kontakin doon. I-search lang po ang POEA at ang pangalan ko mismo. Tapos po, makakasiguro kayo sa tulong at ayuda in terms of transport, no? At pagbibigay ng accommodation pauwi dito sa Pilipinas. And finally, sa mga pamilya ng ating mga OFWs, ay yung inyo pong pag-aalala ay meron pong karampatang tulong at paniniguro ang Philippine government na meron pong effort sa ngayon on the ground na mailikas ang inyong mga mahal sa buhay. So, mag-ingat na lamang po tayong lahat at magtulungan po tayo sa ganitong klaseng krisis. Okay. Sir, maraming salamat po sa inyong panahon. Muli na kasama natin ang administrator ng POEA, walang iba kundi si Sir Hans Leo Cacdac. Thank you po, sir. Thank you. Thank you.